Nag-video ka? Sana ay mamalik mo. Hindi ka ba na? Kung saan kayo sa kasal mo, di ba? Ay pala ah. Beautiful, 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 beautiful angel. Beautiful, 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 beautiful angel. Blackpink inspired t-shirt. Nag-video ka? Sana ay mamalik mo. Hindi ka ba na? Kung saan kayo sa kasal mo, di ba? Ay pala ah. Magparon ko kail para Look it up. pag ma-report magaling ko. Para na rin. Chika.